Yeah, first vlog ni Bibi nga ka ng camera do, ka ng bawal ba? No? Tak-tak dito. Ay, hindi ko sure. Oh, good. Takoyaki ko no to, butaka ra siya. Eh, thank you. Uy, bayad. Oh, bayad eh. Yeah, kaon po do. Thank you, baby. Welcome, baby. Thank you, baby, sa Welcome, food. baby. Anong kuskusye guys? Bin, ano yung best friend, Bin? Ganun na. Cora. Paano man dapat na ron? Yeah! Ito ko lang cover. Alright. Yeah, nagpa-fireworks. Wala ba na kailangan dito? Wala na. Wala na. Sige rin. Oh. Wala, kalag-kalag na last time. Wala ginay pa. Wala ginay ko na. Wala na tabod ra. Dito. Ay, yeah. Bawa sa motor dia oh. Butang mo sa tunga. Ipagawa. Kaya nakalak pa na. Alin na. Baling na eh. Ano? Gago yung may salak ng konbiliboy. Yan si ano? Call. Straight back. Wala na yung pinakabongga. Matulbong na ganun. Oh my God. Sa aras wala kanin eh. Bebe. Ang bio, waka na ang bio. So may nakalburo. Yaga ka sa libo to. Ako ang budget. Yeah. Budget mo lang yung budget na eh. Pero wag, kung sige pa niya abot mabay email. What you make expect na na-adyo fireworks eh. Ito bro. Bye. Unang bro. Oh, dyan pala ako niya. Yeah, worth it ang lahat. Kumuli. Wow! Irahe anak mana siya? Mau meneron. Bukan makanya tawa. Okay, moro to. Bye guys. Ay, what? Yeah, medyo bog na pero jabuhan. Anyways, we'd like to thank the local government unit of Yeah, nakalain na good. Yeah! Woo! Good shit, man! Papas and Mayor Jack Lemon. Guys, make some noise! Yay! Congresswoman Arnie Perez, Alabaran, Vice Mayor Junjun Carrion, and City Council. Yeah.
So, wala na akong ka-continue sa concert guys. Pag-nalusin na. Okay, ubog na ako. Di, pagtarong na kayo muli pa diya. Kaya ni mo drive. Yeah. Lakas laman mo. Tando ay paninggi ko.